Hello, magandang araw sa inyong lahat. Magandang araw mga kababayan. So, meron tayong pag-uusapan ngayon. Ah, uh, ito ay regarding dito sa ano ano, dito sa Herbal ni 88. <laughs> 'Di ba some of you, 'di ba? Ito me medyo malihis muna tayo sa ano sa some of you sinasabing ganun. Yung mga dinedebank mo na 'yan, uh, ang goal mo lang talaga umamin, yes. Kailangan umamin sila para tigilan ko na sila. So pag umamin naman yung mga yan, patuloy pa rin naman manloloko yan, ganun pa rin naman eh. ba? Diba? Well, tama ka naman. di ba? Diba? Tama ka naman. Kaya lang, after umamin na itong mga tao na to, yung mga susunod na victim na to, nasa kamay na nila. Yung problem. Hindi na doon sa, sa mismong nanloloko di diba? Kasi alam niyo mga kababayan ko, ang ang sinasalba ko kasi dito yung credibility ng paranormal community. Di ba? Hindi lang sa mga ghost hunters pati sa mga albularyo na naniniwala sila na totoo yung ginagawa nila. Di ba? once na umamin na itong mga to, clear na sila doon, hiwalay na sila doon sa nagigets niyo na nagigets niyo mga kababayan ko. Nagkakaroon na tayo ng ano eh, nagkakaroon na tayo ng ng tunay na linaw eh. Kung ano ba talaga itong taon to eh. Hindi yung basta umamin uh, kahit anong gawin mo naman hindi naman titigil yung mga yan eh. Sa totoo lang eh. 'Di ba? O anong pinaglalaban mo kung kung hindi naman pala titigil yung mga yan? Doon kasi magkakaroon na tayo ng ano ng Uh, division. Dahil ito, mga umami na fake ito, dito na 'yan. 'Di ba? Uh, transact as, uh, transact at your own risk na sa mga taong ito. 'Di ba? Or halimbawa, tiwala at your risk na sa mga taong ito. Kasi ito may mga deklarasyon na itong fake eh. 'Di ba? yun ang ano yun ang goal nito hindi patigilin hindi titigil yan kahit nga mga umamin sa akin ano hindi pa rin tumitigil ngayon eh pero may pinanghahawakan na tayo sa kanina. di ba o ito umamin na to nakita mo naman doon sa performance ng ng channels din ng mga umamin na ah. kung ano yung ano kung ano yung result di ba wag niyo i na na ito ay pang ano lamang 'di ba? 'Yung sinasabi na na pang self-game. Matagal ko na sinasabi 'yung self-gain kay 88 Donsky, 'Di ba? Tatlong taon ko na 'yung kino 'yan. Wala pa ring nararating 'yung channel ko, ano ba? 'Di ba? Kung ano pa 'yung mga mararaming views 'yun pa 'yung hindi ko uh, hindi ko kino no. So ito, mag-start tayo dito mga kababayan ko uh, i-discuss itong itong nangyayari ngayon. Now, may may rumor na nabasa ako doon ano, pero confirm muna natin. 'Di ba? Kasi may si 88 merong ano ngayon, merong kinakagalitan. Pero na, naka naman pinos niya naman sa public eh, no? Tingnan nga natin muna 'yon. na I don't know if it's true, no? Pero to be fair naman kay 88, feeling ko nang to lang ito. Di ba? Meron kasi siyang pinost na babae pa nanira sa amin. Kapitbahay ko daw, Diyos ko naman. Sa'yo, day, matanda ka na. Kulang pa rin kayo sa disiplina. Pakitawagan nyo ito, guys. Maraming ginawang paninira. No? Sabi niyang ganon, ah uh, but yung ano mga videos ko, 'di ba? Ang sabi mo naninira din ako. But hindi mo i-share ng ganyan. <laughs> hindi mo i-share yung video ko, 'di ba? Ang sabi dito, uh, guys, alam nyo ang totoo ang nagpapanggap na inkanto. Uh, inkantong item kasi meron silang topic ngayon yung inkantong item daw eh. Inkantong item ay si Ghost Hunter 88. Ah, siya daw yung nagboboses. Pero medyo disagree ako dito kasi nakita ko yung boses ng inkantong inkantong itim ano eh. May pagkabata eh. 'Di ba? I nga natin 'yon yung ah, parinig ko sayo kung si 88 ba talaga 'yon. Kaya medyo ano ako dito sa ano na to eh. May medyo ano ako dito kasi bata 'yon eh yung inkantong itim. Pero kayo ha, baka kaya ni 88 na magboses bata. Di ba? So ito yung ano. Nasaan so, na ba yung video na yon? Mhm. Mm -hmm. ito oh. Guru, siya ba? Alaka. Ako lang maganda ito, ma'am. Ako lang isunod sa iyong damag. Ah, pwedeng matanda. Pero hindi si 88 yun kasi si 88 nagsasalita sa background eh. Maliba na lang kung hala, ako yung gumagana si 88 pero feeling ko hindi si 88 to. Maaring pwedeng matanda nga. Pwedeng matanda pero hindi si 88 yung nagsasalita. Guru, siya ba? Alaka. Alaka. Ay, ikaw ba, ma'am? ang lah sa mo bangang. Wala. guys? na lang hindi mo Sino ka? Bakit pumasok ka sa katawan ni si Ramil? Sino ka? Pero ano, no? Pero... Pwede, ano? Kasi hindi naman... Hindi naman sila nagsasalita parehas, eh. Nagsasalita ba sila parehas? Oo, pa, pa, matanda yung inkantong itim. Pwedeng matanda yung inkantong item, 'di ba? Pwede. Para na pinapalit lang. Mm, Bosses, pinapalit lang. Pwede. Pero skeptic ako dito eh, dito sa evidence na to. Eh dito sa sa sinabi na to eh. Kasi this time pino-post ni 88 eh. Malakas ang loob ni 88 na magpost dito sa pahayag nitong naninira na to. 'Di ba? Meron pa ngang time diyan ididimanda niya daw 'yan eh. Nagtataka naman ako sa akin hindi niya ginagawa 'yon. <laughs> dito san ba yung pakita, pakita ko dun sa ano? Eh, sino ba nag, nagpasa sa akin niyan ng ano na yan? Ah? Si Sir ano pala. Anyway, pagpatuloy tayo dito na. No? So ito ito yung sinabi nung ano ito, kapitbahay niya daw ito si Rons, Ronski Sals. Uh, nagpapanggap na inkantong itim ay si Go Hunter 88. Hindi ko nga masyadong alam yung istorya ng inkantong itim na yan. Eh. Ang alam ko lang talaga yung mga duwende niya. Kasi sa ibang channel nila ina-upload to. Yung channel ni Baby Boss. Ang nagpapanggap na duwende linyo si Larry. I don't think so ang tip sa akin, bata daw eh. Yung linyo eh, bata daw. Kaya nga napapansin nyo, di ba, kumakapal yung boses ni linyo. Kasi nagbibinata na. Ang nagpanggap na shoto si Ramil. Hindi totoo na may kasama silang dodong ang pangalan. Guys, magkapit bahay kami lahat ng video niya. Hindi totoo. Ang buhay ni Ghost Hunter 88 ay Nagtatanim ng ampalaya yan, nag-alaga ng manok. Tsaka si Baby Boss Samar, isang teacher. Extra lang, pero sinungaling din. Doon sa source ko, hindi nagtutugma itong duendilinyo eh. Pwedeng, pwede ano, pwedeng paniwalaan. Pero yung kay duendilinyo, hindi nagtutugma sa source ko eh. Hindi siya nagtutugma. Tapos nag-open challenge pa itong Ronsky Salso. Sabi nga I-message nyo ako guys. I-video call nyo ako. Isama ko kayo sa bahay niya na may uh, pasugalan madjung. <laughs> Tsaka maraming nagtong eats. Abay, kung totoo man to, di ba? Paano yung mga ano, 88, di ba? Yung mga iniimpluensyahan mo. Anyway, ano? Uh, subject for verification pa naman yan, di ba? Eh, ano nga, baka nga mamaya inisip, iniisip ko sila rin ang may gawa nito eh. Para, para imislid yung, yung ano no, para sakyan. <laughs> Kasi sa totoo lang, hindi ano eh, hindi, hindi siya, hindi siya very 88 na galawan eh yung, yung magpo-post ng, ng ganyan. Hindi siya 88 na galawan eh. 'di ba? Nasa 80% ako na, na hindi to totoo. Diba? Hindi siya totoo, nasa 80%. Diba? ba? Alam ko yung ano, alam ko yung yung takbo eh. May mga nakausap talaga ako na totoong kamag a ah, totoong kamag-anak, totoong kapitbahay ni ETA talaga. Na medyo itong sugala na to, hindi ito nababanggit sa akin eh. Di ba? Siguro, uh, nagpain yan, ano? Nag, nagpain yung, ano, yung, uh, sila 88 na para kunin to. Pero hindi ako ganun kabobo min. Di ba? Nung unang tiningnan ko to, hindi na agad siya kapanipaniwala. Alam mo yung nag-giveaway sa akin nito? Pinost mo eh. Ako nga, 'di ba, sinisiraan kita pero ni minsan hindi mo ko na i-post eh. Tapos ito biglang biglang ano, naggagaganyan kami. Eh, I don't know, no. Pero dito tayo sa main issue natin na pag-uusapan. Dito sa main issue natin, 'di ba? Ikaw 88 kasi. Nagkakalat ka nito na ito ito tanong lamang ito galing ito sa ano mo sa subscriber mo na subscriber mo ba o viewer mo or isang tao na need talagang makahanap ng gamot alam naman natin na na dito sa Pilipinas talaga yung yung gamot na yan <coughs> yung yung gamot na yan ay ano uh, mahirap talagang makakuha niyan. I mean, ibig sabihin yung yung gastos ba? 'Di ba? Pagka ka lalo na kung may may ang ang diabetes kasi panghabang buhay na ano 'yan eh. Panghabang buhay na sakit talaga 'yan eh. 'Di ba? Kung maaari nga merong vaccine sa diabetes. Magbabaksin ka na para hindi ka magkaroon. Kaya lang sa ngayon, wala talagang gamot sa diabetes, mga kababayan ko. Wala talagang gamot sa diab diabetes. So the fact na nagbo-broadcast ka nito, ito this alone ano, itong itong post mo na to na kahoy gamot sa diabetes dumating na ito. Malaking ano to, pang-scam ito, men. 'Di ba? Kahit saan tayo makapunta, scam ito. Yung sasabihin mo na may gamot ka sa diabetes. Yung gamot na to, guys para ito sa diabetics no at saka ipahid lang po ihalo po namin sa langis paano nakakagamot sa diabetes yung pinapahid ang unang-unang problem ng diabetes para alam niyo mga kababayan ko no sa ano yon yung kakulangan ng insulin yon na mag-produce yung pancreas natin. Kaya nga may type 1 at type 2, di ba? Merong insulin insulin dependent at non-insulin dependent na diabetes. Paano nakakagaling yung pagpahid ng langis? Doon palang lang scam na ito eh. Di ba? First time kong nakakita na ganito po yung kulay na kahoy tinala po ito ngayon sa atin uh, nagdala sa atin yung manggagamot kasi ang dami na pong napapagaling nito ipapahid lang po tinan mo, di ba? ipapahid lang daw, marami na daw na pagaling yan alam mo, sa, sa, sobrang ano, sa sobrang rampant ng sakit na diabetes dito sa Pilipinas 88 marami nagsasearch ng talagang gamot at wala pa ako naririnig na ganito na pinapahid lang kasi kung ganyan lang, kadali 'yan, 'di ba? Lalo na sa atin ano, madalas na sakit 'yan ng Pinoy eh. Kasi tayo kasi uh, makanin tayo. Tayo mga Pinoy, makanin tayo na sa pagkain. At yun yung kinakapitalize ni 88 dito. Di ba, men? Huwag naman ganun. <laughs> wag naman ganun na gagawin mong tanga yung mga tao. Tapos ito pa ano? Meron dito, ito pinasa sa akin ng ano mo ha, ng ito kay Baby Boss Summer to. Kasi wala kayong ano eh, wala kayong uh, malinaw na, na sinasabi. Si Baby Boss Summer kasi, 'di ba, ano yan? Kasamahan mo to. Isa ito sa or kayo, 'di ba, nagbebenta kayo niyan? Mm. ang ito yung sinasabi. Ito pinasa sa akin ito nung ano nung, nung kausap nyo. Sabi ng "Good morning po idol. Ah, uh, sana po nasa maayos kayong kalagayan. Okay kayong kausap nito. Pero medyo nakahalata na talaga siya nung medyo pa safe kayo. 'Di ba? Good morning idol po. Ano po 'yon? Idol baka naman po pwedeng malaman kung anong mga sakit ang napapagaling ng langis nyo. Tsaka meron po ba kayo ulit para maka para maka-order? Ang langis po ay ginagamit pang hilot. Sakit sa balat, kung may sakit po kayo, need niyo magpa-check up, magkonsulta sa doktor. Ang mga herbal ay pang first aid. Ito hindi ko naiintindihan. Nagpapayo kayo na magkonsulta muna. What do you mean pang first aid? Kasi kung pang first aid yan, kailangan ano yan eh. Ah... Uh, maagap na lunas yan, di ba? First aid. Paano magpo-first aid kung o-orderin pa lang sa inyo yung langis? So meaning to say, uh, o-order muna sa inyo ng, ng langis. <laughs> Ihintayin nyo muna pang first aid, saka kayo magpapacheck up. Tsaka, bakit ka mo magpapacheck up muna bago mo gamitin yung pang first aid? Baliktad. Baliktad. Magkonsulta need uh, need po ninyo kung may sakit po kayo need niyo magpa magpa-check up, magpa-konsulta sa doktor. Ang herbal ay ano lang pang first aid. Eh di, kung first aid yan, yan ang uunahin. 'Di ba? Ganun po kasi ah uh, ganun po ba kasi sa idol sa post ni Idol 88 gamot din daw sa mga sakit tulad ng diabetes. Kaya nabuhayan po ako ng loob. Ito legit ito, mena. Legit ito. Medyo na bullshitan lang talaga nung hindi nyo na ma masagot. O ito sabi ano, yung ginagamit namin dito sa bundok, pero uh, kapag diagnose na kayo ng diabetes po, syempre kung anong reseta ng doktor, eh anong silbi nito, main? Gamot sa diabetes yung pala, reseta din pala ng doktor yung ano. Ayan So, hindi, wait lang. Ine-expect nyo ba na i -re reseta ito ng doktor? Kasi kung mag... Kung magme-medicate kayo na reseta ng doktor, ano pa ang silbi ng herbal nyo? Wala sila pa, uh, iba taga-bundok, umiinom sila niyan. Ah, wait lang ha. Yun din, yun din daw susundin. So, ibig sabihin po, hindi po makakagamot talaga, idol. Iba ang taga-bundok. Di ba? Ito yung ayoko minsan eh. Yung ginagamit yung ano eh. Yung, yung pagiging taga-bundok. Di ba? Kasi ako taga-bundok din ako. Sa Mindoro din ako nakatira. <laughs> di ba? Parang pinapalabas nila na, na pag taga-bundok, automatic, mang-mang ka na. Hindi naman maganda yon, di ba? Iba ang taga-bundok parang what do you mean iba ang taga bundok ibabayan sa ordinaryong tao umiinom sila niyan kasi wala sila pambili ng gamot alam niyo kung gaano kamahal ang mga gamot sa diabetes at uri ng paniniwala ng taga syudad magkonsulta kayo sa doktor po wala ano uh, nagpe-play safe ito kasi kung kung totoong effective yung, yung gamot niyo na yan 'di ba? Iya, ano niyan? Kilala niyo yung ano, yung si Rey Herrera. Yung may-ari ng King Serbal. Talagang kiniklaim niya talaga nakakagamot yung King Serbal niya. Dumating nga yung time na ano eh, na nag-ano siya kay Bentulfo eh. Nag- parang hindi naman challenge siya, no? O parang ano, nag-open challenge siya kay Bentulfo na mag-ano daw, ah... Uh, diabetic daw uh, pumunta sa kanya at paiinumin niya ng, ng King Serbal niya at tingnan daw yung progress kung gagaling. Na to be fair naman, gumagaling naman talaga. Ay don't know kung totoo ba yun, ano? Kasi si Bentulfo yung ano eh, yung nagmonitor eh. Kung nanonood kayo ng bitag nung araw, yun nga, yun, yun, may tiwala yun sa product niya. Talagang kahit si Bentulfo, Tingnan nga natin kung masasearch pa natin yung sa YouTube yun. King's Herbal. Bentulfo. Mm hmm. Kasi pineke itong King Herbal na to eh. Pineke siya eh. Pero inano ni ni Bentol po 'yan. Ah uh, minonitor niya 'yan. Ito yung herbalist na to. Itong mga to may confident may confidence itong mga to na na talagang i yung herbal nila. ayun kung ma- mapapasadahan natin ito no warning our youtube is advised blood pressure pero mahalaking bagay ho yung blood sugar yung excess body fats sa ating mga baywang yung abnormal ho na kolesterol ito ho yung mga bagay na nagiging dahilan ho sanghe ng sakit sa puso at na stroke at diabetic stroke. Lang ho yan eh. At hindi lang ho dyan, nauuwi rin ho yan sa sinasabing complication ho ng mga protocol na walang contact. Karamihan ho rito sa mga tao na ito'y sumubok. Ano? In 90 days, pinakikita ho namin yung kanilang... Di ba? Na nakuha niya yung endorsement ni Ben Tulfo. Panoorin niyo to, no? I-search niyo lang naman, Ray Herrera. Uh, ano, may 90 day test sila na ginawa do sa king sarbal na I don't know na di umano daw gumagaling. Pero bilib ako dito sa herbalist na to na willing siyang sagutin lahat ng ano ng itanong sa kanya. Panoorin niyo to mga men. Hindi ko lang panood 23 minutes to, eh, kung 5 minutes lang to. ipi ko sana. 'Yun ang hindi ko nakikita dito sa ginagawa nila Baby Samar Na hindi ko alam kung ano ba ito, pa-safe ba ito? Na para hindi kayo masilipan. Ibig sabihin wala kayong ano wala kayong confidence doon sa binebenta nyo. 'Di ba? Nagde-declare kayo ng ano eh ng ng gamot sa diabetes tapos sasabihin nyo dito ah uh, pa rin sa doktor. So anong anong purpose noon? 'Di ba? Pwede nyo po ba ako mapayuhan kahit magkano magbabayad po ako idol? Ebo sa idol, may mga napagaling na po ba sa malubhang sakit yung mga umuorder sa gamit nyo po yung langis na 88? Kasi balita ko madami na pong nag-order. Opo, marami na po. Magpa-check up ka muna sa doktor. So anong, anong sense nito? na kailangan magpa-check up muna sa doktor. Hindi po kami magbibigay hanggat di pa po nakakakonsulta sa doktor. Pasensya na. Herbal yan eh. Anong, wait lang ha. Anong kailangan i-consult mo sa doktor bago ka magbigay ng herbal? Hindi naman drugs yan eh. Ang herbal, di ba, over the counter yan? Actually, hindi ko nga alam kung kung kino-considered kino-considered as drugs ang herbal eh. Food supplement pa nga yata 'yan min eh. 'Di ba? Pagka naiano mo sa ano 'yan <coughs> sa FDA 'yan, aanuhan nila 'yan. Uh, parang ilalagay ka sa category ng food supplement. Tapos malalagyan ka na no approved therapeutic claim. Kaya I don't think na ano, kailangan pa ng pakonsulta sa doktor. Wait lang, bakit bakit ano, kailangan ipakonsult sa doktor muna? Na hindi nyo agad mabebentahan. Nakakakonsulta na po pero di po gumagaling. Tsaka pwede po bang matignan kung sino-sinong gumaling tulungan. Diba, nagiging ma ito, hindi ko ito planted, men. Ah kusa nilang pag pag PPM sa inyo yan. 'Di ba? I swear to God, hindi dito planted. Willing akong ilabas yung ano yung yung <coughs> yung conversation namin na bigla na lang pinim sa akin yan. 'Di ba? Kasi yan ang bintang ikadalasan eh, eh. Oh, ikaw din yan bungo, 'di ba? <laughs> hindi. kung walang pahin pahintulot nila ay di po maaari manalangin po kayo sa Diyos <laughs> pag, pag, pag pagaling lahat. sino po ang pahintulot na os na, na po may mga gamot pero di gumagaling tulungan niyo po ako dito eh pagdasal po natin niya ayaw niya talaga magbigay di ba so ano pang pa ano pa yung ano yung sinasabi maraming natulungan paano kayo makakatulong niyan kung ayaw niyo ibenta yung ano niyo yung yung herbal nyo, men. Anong purpose ng herbal nyo ngayon? 'Di ba? Supposed to be yung yung herbal alternative yan, alternative medicine yan eh. When you say alternative medicine, ah uh, pwede nyo ipanghalili yan sa sa gamot. Ba't kailangan pa ng consultation? Hindi naman toxic yan eh. Kaya ito, ito, ito yung, yung sinasabi na ano na yung gamot sa diabetes. Yung gamot na to, guys. Para ito sa diabetics no? At saka So paano paano 'yan? Ina-advertise niyo ito tapos ayaw niyo magbenta? Unang una una men ano, kung totoo naman ito nakakagamot, malaking tulong ito sa mga kababayan natin eh. Magkano ba yung yung dalawang bote mo. Last time na chinek ko yan, yung bote nyo, yung, yung kasing laki ng efficient oil, 500 dalawa. Biro mo, 500 dalawa, may gamot ka na sa diabetes. Malaking tulong ito sa kababayan natin. Bakit, ano, uh, hindi nyo, hindi nyo ibenta ng ano, Minsan nga, kailangan pang kumuha ng picture eh. Bakit? Let's say, kasi Uh, na nabasa ko doon sa isang conversation na binigay sa akin. Kailangan niyo ng picture kasi uh, merong parang sa kalaban niyo ano na baka mamaya kalaban yung B. Eh, ano ngayon kung kalaban yung bibili? Kung totoo naman 'yan, di ba? Wala namang problema siguro. <laughs> Wala namang problema kung kung kalaban niyo yung bumili niyan, eh, kung nakakagaling 'yan. May magagawa ba yung kalaban niyo? 'Di ba? Paano kayo magtatayo ng ng laboratory niyan? 'Di ba? Magtatayo kayo ng laboratory tapos gagawa kayo ng mga gamot na ganyan. Eventually, yung gamot nyo kakalat din sa Philippine market 'yan. Kahit sino makakabili na niyan. Hindi nyo naman pwedeng piliin kung sino yung kung sino yung bibili niyan, 'di ba? Ito yung sinasabi ko kung hindi kayo confident dito sa sa inaano nyo, huwag nyo ilalabas. 'di ba? Pati 'yung mga totoong nangangailangan ng gamot, hindi niyo na napagbibigyan kasi nga ano na kayo, praning na praning na kayo. Na every time na lang, 'yun nga lang na kunan niyo ng picture 'yung bibili sa inyo. Ano na hindi ko na alam kung ano 'yun eh. 'Di ba? Hindi ko na alam kung anong purpose noon eh. Ba't kailangan niyo kunan ng picture? 'Di ba? Kasi isa 'yan sa mga ano, isa 'yan sa mga sa mga pwede mong i-content na marami kang pwedeng maloko diyan. Kasi isa sa problem nating mga Pinoy, yung healthcare dito sa Pilipinas. 'Di ba? Maraming walang pambili ng gamot. Kaya tuloy pagka naniwala sa inyo. Hindi ko nga alam, baka nga mismo yung talagang ah uh, mga regular na kumukuha sa inyo, hindi nyo na rin pinagbebentahan eh. ba diba? Sa sobrang kapraningan nyo eh. So, paano yan ngayon? Ang ina-advise din lang pala nila, magpakonsulta din sa doktor. Eh, nagpakonsulta nga na. Hospital na nga eh. May, may ano eh. Tsaka hindi ko nagigets. Ano yung point? Ba't kailangan magpakonsulta sa doktor muna? Na-hospital na nga yung tao eh. Kailangan pa bang magpakonsulta yun? Hindi nga gumagaling daw eh. ba diba? Minsan kasi kaya hindi naman siguro gumagaling. Baka naman matigas din sa ulo sa pagkain. <laughs> Masarap naman talaga. Alam nyo mga kumbay, ang, ang, number one na, ano, na lason talaga yung pagkain eh. Lalo na yung mga masasarap. ba? Diba? Ngayon mag-holiday season, ganyan na naman. ba? Diba? Kaya sana naiintindihan nyo itong ginagawa ko na to. ba? Diba? Yung, yung sinasabi nyo na, na may, may gain. Anong gain? Bullshit. <laughs> yung yung ano, yung yung kinikita ko dito. Baka mamaya naki, nakita nyo naman yung ano ko, 'di ba? 100 dollars. Kuryente ko lang 'yon. Yung yung 100 dollars na 'yon na monthly na. 'Di ba? Min, minsan kasi hindi ko naiintindihan yung mga ganitong bagay yung pag-expose dito kailangan yung pigilan. 'Di ba? bakit kailangan pigilan ito? Tong tong pagsasabi ng totoo. 'Di ba? Tila nagiging sympathetic kayo sa mga sa mga ganito, sa mga ganitong tao. Pero ano? Sa ginagawa ko, ano, uh, tutul tutol kayo, anak ng patola. 'Di ba? itong mga taong ito, nakatikim na kasi ito ng pera galing sa panluloko. Itong mga to. ba? Diba? Kaya I do agree do sa sinabi na kahit, kahit na umamin itong mga to, hindi titigil. Pero ang point kasi doon, pwede na natin silang ano, iseparate sa mga basura. di ba? Now, kung may, may pumulot pa sa basura na yan, kasalanan ano, ang bola no nandoon na sana biktima hindi na hindi na dun sa ano yun ang kahalagahan na itong ginagawa ko anyway mga kababayan ko uh, ano masasabi niyo dito paki-comment na lang sa baba maraming salamat po -bye. -bye.